Hi guys, ito na po yung vlog. Monggi! Langar box. Hi Bogs! Ano yan Bogs? Ano yan? Ano nga yan? Subok mo. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shopping. It's my life. I need money. Yeah. It's my life. Lazy. It's my life. Ito, nagtitingin na kami ng freezer para sa kapatid ng asawa ko. Ito yung mga ibang appliances sa Mega Savers. Hi guys! Dumating na yung Lala Move Rider. May ipapalala move kami na gamot. Ito na siya. Tama. Ano? Ito ang tama. Bakit iyan ang tama? Ako, laging tama! Oo nga pala, ikaw laging tama. Sukulan mo ko. Bugs. Kita password tama. Magkano ito? Ang tama. Good morning! Sarap pa ng tulog mo no, Bugs? Ano pong ginagawa nyo? Naglalaro. Gusto mong sumali. Ano pong laro yan? Guhitan. Seryoso nyo naman po. O, kada Manila. Madid ka na. Promote mo yan eh. Bugs. Ano yung ulam, Bugs? Ano yan, Bugs? Yan, Pogs! Taba katulad mo. Rawr! Saan tayo pupunta, boss? Bili tayo ng paper bag, boss. Paper bag para saan? Okay, magdi-deliver muna kami. Paki. Bugs, Bugs. Hey, boss. Bugs. Hey, Pogs! Magdi-deliver tayo, Bugs. Di ka naka-face mask. Ang COVID. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shopping. It's my life. I need money. Yeah. It's my life. Lazy. It's my life.
Aalis po ulit siya dahil magdi-deliver siya ng gamot at pupunta ng bangko. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Botica at naghihintay tayo ng delivery ng another supplier. May nag-deliver na kanina pero may magdi-deliver pa. So hinihintay natin para ma-display na rin natin. Saan ka pupunta? Walahin mo. Hi guys! Nandito tayo ngayon ulit sa Mega Savers San Fernando. Kasi for pick up na yung freezer na binili natin from the previous clip. So hinihintay ko lang si Bogs na bumalik dito sa sasakyan. Di na ako bumaba. Habang hinihintay natin si Bogs, papakita ko sa inyo yung mga binibenta naming personalized tote bag. Meron akong dalang sample dito kasi i-deliver din namin sila mamaya. Ito yung sample. So, yung name nung nag-order is Lester. Tapos, may kasama na siyang free twill. Free twill. Tapos, may kasama din tong paper bag as packaging. So, yun lang. Kung gusto nyo mag-order, mag-PM lang kayo sa Instagram account namin, kshop101. Permanent print yan. So, kahit ganyanin mo, hindi yan matatanggal. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got Hi guys! Nakatambay tayo ngayon dito sa butika. Kasi hinihintay ko yung mga maglalagay ng signage. Nagpagawa ko ng signage ng store. So, papunta na daw sila. Kaso manggagaling pa sila ng Apalit going dito, papuntang Porac. Hintayin natin sila.